Yan naman guys, yung anak ko. Nilagyan. So, tingnan nyo, ang liliit. Almost 2 months na ata, wala kami internet. Ang milk, ay Lord! Bumilk namin kanina guys, so sakit ng ulo ko kaya. Aralan namin, pwede kang sumulat dito, ganyan. Tapos, wait sa, pwede to sa ila. Ayan, they can count, and may mga ano dito. Ang ganda niya. Ayan. Yan naman guys, yung anak ko. Nilagyan ko na lang ng ano, yung blanket niya. Gusto niya maglaro sa labas. Eh ako, nagkano pa ako, naglilinis pa ako sa kwarto, tsaka sa mga stocks. Hindi pa ako matapos, nagugutom na nga yan. Kaya tingnan nyo. Hi guys! Hi guys! So ayan, para mag-enjoy lang siya dyan. Eh ako, actually tapos ako sa kwarto, eh dito na lang sa labas. Kaya ayun. Tingnan nyo naman. Diyos ko. Hello guys, good afternoon. So ngayon lang nag-vlog dahil kanina wala naman akong iba vlog. So ayan, napatulog ko na si Hagrid. Tsaka eto guys, nagluluto ako ng saging. Ito pa yung saging na inano ko sa binigay sa akin ng nanay ko. Ang tagal na hinog. Ngayon pa siya nahinog. Tapos yung saging na lakatan na konti, yun ubos ni Hagrid kanina. Tapos, yun din yung ano, pag sa mga palengke, ganun, may, though, organic naman na sila, no, pero, may inilulublob kasi nila yan, nilulublob nila yan sa, ang tawag namin sa amin dito is kalboro, yun, may kalboro ba yun? Basta yung pang sa saging. Hindi ko alam kung anong tawag dun sa Tagalog, pero yun yung inilalagay nila para mabilis huminog. Ito talaga, malalaman talaga na wala siyang inilagay na kahit ano ka, dahil kahit ilang araw na, actually weeks na. Simula nung kinuha kay mama, parang weeks na siya. I know, weeks na nga. Kasi starting sa, nandun pa kina mama hanggang sa pagdala ko dito. So, ganun siya katagal na hilaw. Kaya, yun yung ibig sabihin na pag yung mga dali nanay, yung tagal, yun naman ako. Matagal siya matagal siya talaga mahinog. Ayan. So, niluto ko para may snacks. Ayan, so, tingnan nyo, ang liliit. Ang liliit niya. Ang cute. Actually, meron pa nga eh. Ayun, oh. Meron pang isang ano. Ayan, lulutuin ko yan next, ano. Tapos pala guys, alam niyo ba, hindi ko pala nakwento sa inyo, no? Yung about sa internet namin. Parang hindi ko nakwento, no? Ano, alam niyo bang ilang buwan ba? 2 months? Almost 2 months na ata, wala kami internet. Feeling ko, mga 2 months na, hindi ko sigurado ako. Pero nung nag-check ako sa inyo na ipapuputol ko na yung internet, diba? Tapos yun, tumawag ang PDP sa akin, na ganun kasi nilagay ko doon talaga is world connection. So, pumunta kami sa Parasat, doon, nagkaroon naman kami sa Globe, ang dami na namin inanuhan, pero wala, kasi hindi pwedeng magkabit dito, kasi itong linya ko guys, sobrang tagal na nito. Ano pa? 16? I think 2016. Yeah, parang 2016 pa itong line ko na to. Sobrang luma na. At nung pinakabit ko to talaga is bayad pa ako. Ang dami kong binayaran, bayad pa ako sa kasi kailangan dumaan sa isang bahay pa dyan na malaki. So, kailangan nilang umakyat sa bubong. So, yun, nagbayad ako. So, ngayon, hindi na siya pwedeng basta-basta mag-aano kasi yung dyan nga, yung may-ari. Kasi ang dami ng may-ari na kailangan kong
sabihan, alam mo yun, hindi na basta-basta makakapag sa stricto yung may-ari niya ni kano yung Amerikano, ang mga American yung may-ari niyan sa isang so dadaan kasi ako sa lupa niya. Unlike before, pwede naman akong magbayad ulit dun sa kinabitan talaga dito sa pero kailangan kasi dumaan sa isang lupa, so nahihirapan na ako. So yun, tsaka lilipat din naman kami. Yun din yung isa sa rason na talagang inaano namin. Pero for now, alam niyo ba, 2 months, magwawas 2 months, hindi ko na sinasabi sa inyo. Sa internet shop ako nag-upload ng videos. Pero sobrang dali lang. Nung first, talagang nahirapan ako kasi naghanap ako talaga na, kasi hindi pwedeng hindi fiber. Yung, okay lang naman sa akin dito kahit hindi fiber talaga. Dito sa bahay, nung kaya pinakat ko kasi gusto ko magpaano sa fiber. Kaso hindi pwede kasi puno na daw. Kaya hindi ako maano ng fiber. Kaya pinaputol ko na diretso. Pero sobrang nahirapan ako kasi sa internet shop ako nag-upload. Tapos yun, pero mas mura naman kasi doon kasi 10 pesos per hour lang yung piso-piso. Nahanap ako na yung piso net. So fiber sila. So kailangan fiber talaga kasi yung video ko na 16 minutes, may upload ko lang siya ng mga 3 to 3 minutes, ganun siya kabilis. Nung mag-upload ako, nililakad ko, hindi naman ganun kalayo, pero ang advantage is nakakalabas kami, nakakapaglakad kami sa labas, yun yung advantage din doon. Tapos naglo-load lang ako sa cellphone. Ngayon, naglo-load lang ako sa cellphone ng 600 to 900 a month na load, diba ang laki? Pero anywhere pwede ako sagot sa mga inquiries sa Shopee, ganon. Kahit saan pwede akong sumagot ng mga ganon. So yun din yung advantage. Pero yun, nag-decide kami na i-ano na naman ng internet, ipakabit na lang kahit ilang buwan lang. Kasi pwede naman namin pag nakalipat na kami, siguro may fiber na noon, baka may bakante ng fiber, so yun pwede na. Sabi ko ngayon na lang natin ipaano kasi mabilis lang naman ipalipat talaga sa PLDT. Huwag lumipit ka ng bahay, mabilis lang naman ipalipat. Pero ngayon hinintay ko pa nga kasi nung Tuesday pa ata ako pumunta, until na wala pa naman. Kasi sabi hihintayin ng 5 to 10 days ata yun. Wala nang i-chika ko sa inyo kasi hindi ko pala na sa inyo na chika yun. Pero ayun. Guys, na-upload ko na pala yung natin video kanina lang. Amen, ito, iingay kasi mag-film sana ako. Kaso maingay. Tapos si Hagrid, dalawang second round na to sa bread niya. Ingay talaga. Bread lang to tsaka cheese. Wala na kasing mayonnaise. Yeah, eto. May cheese tapos bread. Come. Eto lang talaga yung natira sa snacks. Grabe ubos yung cheese. Ingay dito. Nara. B. Good morning, guys. So today is ano bang araw ngayon? Ingay. Saturday. Today is Saturday. Basta magamay ni gani. Basta ako masarong ka. So ayun. Milk. Ay, Lord. Milk mo na si Hagrid bago kami umalis. Alis kasi kami ngayon, guys. Ay, wait sa. Kasi pupunta kami sa park ngayon, tapos may konti na akong bibilhin dahil wala na kaming tawag dito, sabon, yun. Bili ako ng konti.
hindi umabot sa ano. Ididita ko na lang siya sa yung 1 month grocery. Kasi hindi ako pwede bumili ng 1 month grocery ngayon. So, tapos magdadala ako ng isang eco bag lang. Blue. Hello guys. So, ayan. Dyan sa bra ko nakikita. Sa behind the scene nito guys. Dahil ayan, nag-ano pa ako, nagpipicture ng aking stocks. At saka, then ubos na pala yung aking ice water. Ayan, nag-ano pa ako, gumawa pa ako. At saka yung aking hugasin, hindi ko pa nahuhugasan. Si Hagrid, pinatulog ko na. Pagdating namin kanina guys, sobrang sakit ng ulo ko. Kaya, medyo, hinanap ko na naman tong aking eyeglass. Dahil, ayan, nagpabaya na naman ako sa aking mata. Kaya, kanina parang nandun kami sa, nung naglalakad kayo, parang, nag-ano yung aking paningin, parang sakit ng ulo ko. Ngayon hindi na, in fairness naman sa aking eyeglass. Kaya ayan, inaano ko lang yung sa Shopee para at least si Hagrid habang natutulog. At saka eto, gumagawa ko ng ice water. So ito ay talagang grabe na ito. Tapos sana maglalabas sana ako kanina ng ng mga bed sheets at saka yung mga namin blankets, pero hindi nakakayanin sa oras, kaya siguro bukas na lang, hindi na nakakaya kasi mamaya kami ni Hagrid, kailangan mag-study, meron kaming artwork na gagawin. Ito, magkukulay kami nito. Ano din ito? Nasa ko din to, lahat ng mga paninda ko tinatry talaga niya. So yung first na nakakapaggamit, bago ko pa man ibenta, talagang nagagamit pa niya yung mga ingay ng aso. Bago ko ibenta, siya muna yung tester ba, parang gano'n. So, ayun, tapusin ko lang to guys. Hello guys, good afternoon. Happy Sunday. Today is Sunday at saka mamaya ko na lang i-upload yung video natin dahil nag-text si Papa na kailangan hintayin doon namin siya. Hindi ko alam kung anong drama niya. Nilusin niya magpahintay mamaya sa pag-upload ko. At saka bibili na rin ako ng isda. Tapos si Hagrid, nandun sa tindahan, binabili ko ng kape kasi naubusan na kami ng kape. At wala pang schedule sa 1 month grocery namin sa, sa 11. So, sa 11 pa kami bibili. Tsaka meron pa namang miscellaneous na perang natira, kaya yun yung pinambibili ko sa tindahan. Sinasanay ko na siya na siya yung pinapapunta ko sa tindahan. Alam naman niya, pinapibili ko siya ng napkin, ng alam na niya. So, para naman matry ko siya. Parang, alam mo yun, maging matanda na siya, alam mo yun. Kasi parang baby namin siya talaga. Kasi siyempre siya lang yung mag-isa. Tapos yun, wala kaming ginagawa talaga ngayon kasi Sunday. Kanina naglaba ako. Yun naman yung ginawa ko, naglaba lang. Tapos kagabi, kami lang dalawa ni Hagrid dito kasi si Papa, mayroon kasi silang party, reunion nila sa kanilang high school batch. Kaya kami lang dalawa, boring na boring kami. Kaya si Hagrid kagabi, natakot pa sa kasi yung lakas ng ulan. Tapos yun, buti na lang din, wala si Papa kagabi kasi talagang tinapos ko lahat yung, kasi paggabi, hindi ko magagawa lahat yung mga gawain sa kasi syempre, family time. So, hindi talaga ako nakakagawa sa gabi ng mga ganyang, sa stocks. So, kagabi, tinapos ko lahat. So, at least ngayon, okay, relax na ako. Nasa na yung anak ko, pinabili ko ng kape. Ay, Lord. Lord? Yung damit niya. Hindi, madudumihan kasi siya. Kaya lang yung pinasuot ko sa kanya yung damit ko.